ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. I'm sorry. I'm sorry kung nag-cheat sa'yo ang asawa mo dahil sa akin. Hi, DJ Rocky. It's me again. Celestine. You aired my secret file last August 23, 2021. At eto na naman ako. Hindi ko alam kung saan papunta ang buhay. Last time na sumulat ako, buntis pa ako. Pero ngayon, meron na akong maganda, cute na cute, at bibong baby girl. And this is my secret file. February 14, 2022, ipanganganak ko si baby. Napakasaya namin ni John. But at the same time, naging malungkot kami. Dahil nalaman namin na possible na magkaroon siya ng heart failure. Pero dahil malakas si baby, nakakasurvive siya. Si John, na ama ng baby din nila ko noon, dumadaan sa simbahan araw-araw. Nananalangin na iligtas ang anak namin. Pero alam kong hindi naman talaga mapapasakin si John. Na kahit ano pang effort ang gawin niya o ibuhos niya sa amin ang anak niya, hinding-hindi siya magiging akin. Hinding-hindi siya magiging amin ng anak ko. Days passed by. Ganun pa rin ang setup namin ni John. Bago ako nabuntis, sinabi ko sa kanya na kahit mabuntis niya ako, hindi ko siya pipilitin na panagutan ako.
Ang importante, meron akong anak. So, ganun nga ang naging setup namin. Nagbibigay naman siya ng pambili ng mga need ng baby. Nandyan siya tuwing kinakailangan siya ni baby. Open ang communication namin sa isa't isa para kay baby. But I knew deep down in my heart na ang koneksyon namin ay higit pa sa pagiging magulang ng anak namin. August 15, 2022, bigla siyang nag-chat sa akin. At ang sabi niya, ikakasal na ako. What the heck? Sabi ko sa isip ko. Although alam ko naman na darating kami sa exciting part na yon. Last year pa lang alam ko naman na engaged na sila. At alam ko sa sarili ko na pinaghandaan kong maigi yung araw na malalaman kong ikakasal na siya. Yung magsasabi siya sa akin ng pinakamasakit na linyang maririnig ko sa tanang buhay ko. But then akala ko ready na ako. Akala ko hindi na ako iiyak kasi nga ine-expect ko na, diba? Kasi nga pinaghandaan ko na nga, diba? Pero sobrang sakit pa rin pala na para akong nauupos nung mga time na yon. Yakap-yakap ko yung anak ko, then sabi ko, anak, iiwan na talaga tayo ni tata. At habang papalapit yung araw ng kasal niya, mas lalong bumibigat yung pakiramdam ko. At pinagmamasdan ko ang aking anak. Nakakaramdam ako ng awa. Lalaki siyang walang tatay. Paano na siya? Paano na kami? Paano na ako? Sana hindi dumating yung time na maganap siya ng pagmamahal ng isang ama. Sana maging sapat ako para sa kanya. Kasi gagawin ko lahat para sa kanya. Papalakihin ko siya ng punong-puno ng pagmamahal. Gagawin ko yung best ko para hindi niya maramdaman na wala siyang ama. And I pray that my daughter is stronger than me. I pray that she'll not accept things I've wrongly accepted. I pray that she'll know when to fight for something or for someone. And she'll know when to walk away. I pray that she'll know her worth. I pray that she knows how special she is, even if I'm the only one assuring her. I pray that she knows that no matter what she do, I'm with her. Nananalangin ako na mas maging okay siya sa akin. Na mas maging matalino siya sa akin. Hindi kagaya ko na sobrang rupok at nagpakatanga ng sobra sa pag-ibig. So that's it. Wala na akong laban dun. Kailangan ko nang patayin yung pag-asa na meron ako sa puso ko. Wala nang extend. Kailangan nang tapusin kung ano talaga ang meron sa amin.
So to John, congratulations. I want to see you win in life with your partner. I want to see you be the person you told me that you wanted to be. And I wish nothing but the best for you. Mahal na mahal kita. At alam mo yun. And to John's partner, I'm sorry kung nakihati ako sa'yo. I'm sorry kung nag-cheat si John sa'yo dahil sa akin. I'm sorry kasi dumating ako sa buhay niyo. I'm sorry sa mga oras na magkasama kami na hindi mo alam dahil mahimbing kang natutulog. I'm sorry kung niloko ka namin. Yes, I am sorry. But I just hope na hindi dumating yung time na magkagulo po tayo at malaman mo pa to. Maybe I can just say sorry from a distance. So again, congratulations and best wishes. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Celestine. At ito, ang aking secret file. Oh ha? Sabi ko sa inyo eh. Papasok din yung bed ko eh. Nag-abang-abang ako dun. Sabi ko, tagal na pa pumasok ng 10. Tulog pa yata tong ano ko, instrumental ko. Puyat yarn. Anyway, that secret file was shared to us by Celestine. Kailangan ng tapusin ang dapat tapusin. Yung in-extend, hindi na dapat i-extend pa. Pero nakakalungkot no na mayroong batang involved na mawawalan ng isang ama. I don't know kung ano magiging setup ninyo, but I just hope na hindi lumaki yung bata na salat sa pagmamahal. Well, naniniwala din naman ako na ang isang babae, I mean, super mom, no? Kayang gawin lahat para sa anak niya. Anyway, I would love to listen to all your thoughts, comments, suggestions, valid reactions. Share it to me. RAQITERRA as in Rocky Terra. Just make sure na yung legit account ko yung titingnan ninyo at pagsisendan ninyo ng VM kasi baka mamaya poser pa lang yan pinagsendan ninyo. So hanapin nyo yung merong over 2.1 million followers. Konti lang naman yun. Million lang, no? Oh, yabang yarn. Charot! Widarot! Anyway, so dyan nyo po isend ang inyong VMs. Ano ang inyong masasabi sa secret file ng ating secret file sender na si Celestine na unang nagsulat sa atin last year, no? At na-ere ko nga yung secret file niya August 23, 2021. And then 1 year ang nakalipas, sobra pa sa isang taon. Eto na nga, no? Ikinasal na nga yung kanyang minamahal, no? Yung tatay ng kanyang anak. Iba kasi kapag meron kayong I mean, may souvenir, no? Parang yung mismong naging relasyon ninyo, yung maling naging relasyon, may souvenir. Parang you'll have to live with it for the rest of your life, no? Unlike kapag walang souvenir, parang, fresh start. Anyway,
Sa mga kabisyo natin, tutok lang kayo. I gotta say, BRBS and Bathroom Break. You're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong Feel Good, Feel Good, Feel Good. 90.7 Love Radio. This is Celestine's Secret File.